PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanatang kilikin at ating laruin, Lotto Green sa kino, pati sweeps. Partner tayo, gadget din ang makakas. Cash ang swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na muna
number 3333. Official draw result for April 1, 2024. Forty-five p.m.